Hello. itu na. Luto na. Sarap-sarap na. Yan na. Nilagay na sa ano. Okay, yan ang itsura niya. Sarap yan. Tikman na yan. Okay. Maraming salamat sa chef. Yan si Tess. Hello. That's the best. Ito na, maghugas na ng elo. Maghugas na siya. Oh. Mga angels, sana you like it. You can try that. Try that. Sarap. sarap. yan. So, gagawa na siya ng kanyang ano. Babalik na siya sa kanyang ganchilyo. Yeah. Ito yung ginagawa niya. Pati pa naman yan. Yan. Kina nyo. Ha? Huh? Walang magawa eh. Dapat maging creative, di ba? ako naman, ginagawa ko yung ano. Gumagawa ako ng punda ng unan. Gumawa ako ng punda ng unan. Ito. Yung mga punda ng unan ko. Ginagawa ko. Puti. Kasi walang magawa. Pag bumili ka ng ano nito, mahal. Kasi yung mga nagbabash kayo ng kung sino-sino dyan, pati presidente, pinakikialaman ninyo, pati gobyerno, maging creative na lang kayo sa buhay nyo. Gumawa na lang kayo ng bagay na ano, na makakaganda sa bahay mo, makakaganda sa kama mo, makakaganda sa mga paligid ng ano nyo, ito, ginawa ko. Oh. Tapos gagawa ako ng ano, ng ng lalaki <laughs> So nakatatlo ako nito. Yan. Tapos gagawa ako ng sausage pillow na tinatawag. Ang tawag ko doon lalaki pag wala kang katabi. Ito, gagawa ako ng unan na mahaba para ito ang katabi ko. 'Di ba? Kasi wala tayong ano eh, wala tayong partner eh. So haba niya na ano? oh. Gagawin ko din to. Ito ang punda. Hindi ko pa nagagawa yung ano kasi gagawa din ako ng ano cover ng quilts sa kama. Kaya yan. So kasi tapos na yung mga masko Ito yung last kong ginawa. Yung so, mga mask itim, ano? Mm. Yan. Tapos meron akong puti. Kasi yung best friend ko, yung anak niya, ginawaan ko. Dahil gusto ng puti at saka itim. Yan. Kahit matapos ang COVID, ito naman ay nagagamit kahit saan. Kung halimbawa nagagawa nga kayo ng anong kulit ko no sinabi ko na to sa inyo noon no, ano kasi doon lang sa mga hindi pa nakapanood nito ito mga mas na to hindi lang to sa covid pwede nito gawin din pa naglilinis kayo naalikabukan kayo naglilinis kayo ng bahay nag-agiw o nagagarden kayo para hindi kayo maanuhan ng alikabok hindi kayo at saka mabuti na rin yung nag-iingat minsan mag maganda na yung paglumalabas kayo gumakamit kayo nito para mas maganda mas ligtas kayo sa mga sakit ng ibang tao. Kasi naman ano naman sa atin ano, 'di ba, pollution. Kaya maganda pa rin gagamit nito. Kaya tingnan niyo yung ibang bansa na mga ano. Kasi ng iba diyan nag o ano-ano pa sinasabi tungkol sa ano, mas itigil na kayo kasi ang presidente ng Pilipinas ay ginagawa ang lahat ng paraan para matulungan ang mga taong bayan kaya bago kayo magsasalita ng tungkol sa gobyerno isipin muna ninyo kung ano yung mga kahihinat na ninyo later on kasi hindi nyo na mababawi yun tapos naka internet pa naka youtube pa kayo tapos bumurahin nyo yung presidente nila maganda yun inaasikaso ina naman niya yan lahat for sure Pilipinas laki-laki, no? Hindi naman niya kayang anuhin lahat yan. Siyempre, may mga galamay din yan na tutulong sa kanya. Kaya nga may mga kapitan barangay, eh, para hindi na siya mahirapan. Kaya, ganun. Ganun lang yun. Kaya huwag niyo na siyang ya, ano, mag-ano na lang kayo. Maging creative na lang kayo. Mag-garden kayo. Magtanim kayo ng gulay kaya. Tsaka, kung may mga walang makain ang mga pamilya ninyo at na OFW pala kayo, padalan nyo na lang ng pera yung mga kamag-anak ninyo nang makakain. Kasi kami ganun na lang ginagawa namin. Kasi padala na lang nila sila ng pera kahit na hindi naman yung ano, one-one or something like that, 'di ba? Huwag nyong kung sino-sinong pinagbibintangan nyo sa mga hirap ninyo, sa dami ng mga anak-anak dyan ng mga iba, ng mga tao. Kasi dapat yung mga lalaki dyan sa Pilipinas, tumigil na sa isang pamilya, mag-stick kasi sa asawa nila, hindi yung may asawa na, babae pa dito, aanakan pa yon Hindi pa masisyahan yon mag na naman sa iba. So, sino bang gumagawa ng paghihirap nila. di ba? Ang mga tao din. Tayo ang gumagawa ng ating kapalaran sa buhay. So, kung magsitino, kung hindi ang babae ang magkakalat ang lalaki, baka bakit ganon? Hindi dapat ganon. Dapat pagka ano, kasi ako nga eh, if I know what I know now, nung nag-asawa pa ako, Siguro, may asawa pa rin ako. Pero, ganun talaga. At least, napalaki ko naman yung mga anak ko ng maayos na pag-aral ko, nakapag aral Nakatapos, mababait pa sila. Ngayon, may sarili-sarili na silang pamilya. Kaya, minsan, nasa ating mga magulang kung paano natin uh, sila susubaybayan. Kasi, kailangan nila lagi ng guidance. Kahit na ikaw pa ang nanay at tatay, kailangan mag ano ka lang oras mo yung i ano yung oras nyo no you have the time for everything so ang kailangan nyo diyan ay time management yon ang tinatawag kasi nagtatrabaho ako noon uwi pa ako mag-aalaga pa ako ng mga anak ko so naggawa ako ng routine kung paano ko yun iraraos everyday. day okay tapos ang mother ko naman ay kasama ko naman kaya pag nasa trabaho ako, siya naman ang nasa bahay. So, ganun lang yun. Kasi kailangan tulungan. Tsaka, bigyan nyo sila ng time. Kailangan sa i-explain niyo sa kanila, sa mga bata, kung bakit ganun na wala na sila uh, wala na silang oras para sa mga anak nila. Kailangan i-explain nila kung bakit ganito, ganyan kung bakit ako nagtatrabaho. Kasi nga, kung siya na ang, ikaw na ang nanay, ikaw pa ang tatay, wala ka talagang halos oras. Kasi pagdating mo, ikaw pa magluluto. At siya kasi yung mga bata, ba diba? So, any changes na nangyayari sa mga buhay ninyo, kung mga single parents kayo, you need to explain to the child what is the changes. Yung mo silang ilalagay sa parang nasa string, hindi nila alam kung ano yung nangyayari sa buhay mo. Kaya kailangan they have to be part of your plannings. Ganon. Kung ano may mababago, you need to explain to them. You need to talk to the child. Oh. Alam ko saan saan na napunta yung mga pinagsasabi ko, no? O sige, kasi parang I'm throwing things all at once. So, sana nagustuhan ninyo yung cooking ngayon na ginawa ng best friend ko. So, ako naman next time. Kasi mahiyain yun eh. So, sa susunod ako naman ang gagawa ng ano siguro kaldereta. Okay. O sige po. Have a good day. Mga angels, magsiingat kayo dyan. At sana ay patnubayan kayo ng puong may kapal. God bless. I love you. Next time tayo ulit. Bye.